Hello mga habibi ko, maraming salamat po ulit sa pagdaan niyo sa akin channel. Ito po ulit, si Gerald Nanato. Ngayon, samahan niyo po ako gumawa ng pistachio vegan sponge. Bakit siya tinawag na pistachio vegan sponge? Bakit siya tinawag na vegan? So, ito po. Ayan, lagay ko na lang dyan. Mahirap paliwanag, mahaba masyado, English. So, ayun po. Tara, huwag na po natin patagalin. Samahan niyo po ako sa kusina.
So ayan po mga habibi, maraming salamat po sa pagdaan nyo ulit sa aking channel, sa pagsama nyo po ulit sa panibago nating ginawang recipe. Marami pa po tayo upload ng mga bagong recipe, kaya stay connected lang po sana lagi. Ngayon po, palabas na po ako, pauwi na. Tapos na po tayo sa trabaho natin. Kung nagustuhan po ninyo yung video na to, paki-subscribe na lang po, paki-share, paki-click na rin po yung tiny bell para updated po kayo sa mga bagong video. At paki-like na rin po. Mag-iingat po tayo lagi kahit nasaan po tayong lugar, kahit nasang bansa po tayo. Ngayon po, parami po yung mga infected ng coronavirus na yan. Wala pong magagawa yan kung sama-sama po tayo magdarasal na matapos na po yung virus na yan. So mga habibi ko, hanggang dito na lang po muna uli. Hanggang sa susunod po nating paggawa ng mga panibago nating mga recipe. Shoutout ko po yung mga pamangking ko sa San Andres Bukid, kay Kate Crystal, kay Chase, kay Isaiah, kay Heather Gray. Yan, shoutout sa inyo mga pamangking ko, mga mababait. At sa Canada, kay Ate Elia, kay Kylie, at kay Nanin. Ingat kayo lagi, ingat kayo lagi. Maraming pong salamat. Hanggang sa susunod po ulit natin pagkikita mga habibi ko. Ingat po kayo lagi. Stay connected lang po. Maraming pong salamat. Peace out. God bless all.